Hello mga best, welcome back sa ating channel sa inyong mga bago dyan. Nice to meet you and welcome sa inyong lahat. And maraming salamat sa inyong patuloy na nanood dyan at pag-share ninyong mga ideas and comments at pag-reply nyo din sa ibang nag-comment. Shoutout sa inyong lahat mga best. Sana na sa healthy, happy and safe life kayong lahat dyan. We thank God for everything and we ask for forgiveness sa ating mga kasalanan and we pray na sana ibalik na ni Lord sa normal ang buong mundo. In Jesus name, amen. Shoutout sa inyong lahat mga best. Ikutin muna natin ang sing-sing. Andito siya ngayon sa gitna ng broken heart. Meron siyang na broken heart before. At ngayon, meron na siyang afam. Ganun. Andito ka na sa Empower Best. Mukhang nasa ano ka na, Nasa tungtong kana, ka na. So, kung na broken heart naman kasi kayo, hindi kasi yun ang para sa inyo best. So, tuloy-tuloy yung -tuloy maghanap para makatagpo ka ng kayo ng para sa inyo. Galing broken heart at meron na siya ngayon afam. So, gano'n Shout out sa inyo. So, direct ako magbasa sa isa sa nag-comment kay Sister Ferg. Ferg ba yan? Tama ba yan, best? Uh, good day, Ate Sally. Meron akong uh, fam ngayon. Namit ko siya sa Christian Filipina. Uh, gusto niya akong papuntahin sa kanya, sa US. Siya na daw bahala sa plane ticket ko. Pero, ako na daw sa visa. Parang sa tingin ko, mahirapan ako. Uh, kung tourist visa, ang kukunin ko. Saka suspended muna ang muna ata ang pagkuha ng visa ngayon gawa ng pandemic at isa pa wala pa akong budget para doon mas prepare ko na siya yung unang pupunta dito sa Pinas kaso di pa nga bukas ang border dito, Ano ba ang magandang sabihin kay Afam nang di naman ako nag ask ng money or any help sa kanya kahit wala pa akong work ngayon pero alam naman niya na nawala ang, nawala, alam naman nawala pa uh, at sinabi ko na din na nawala na ang dad ko 5 months ago at uh, gumastos kami ng malaki ng family ko. Kailangan ko ba sabihin na hirap ako sa finances ngayon? Thanks Ate sali and more power and God bless. Maraming salamat sa pag-share mo, best Um, shout out sa inyo lahat sa mga nakatagpo na ng AFAM dyan, sa Christian Filipina Dating Site and congrats sa inyo. Yung iba dyan, eh, thank you na rin masasabi ninyo. So, congrats sa inyo sa mga nag-join dyan at naging successful. At sana tuloy-tuloy at sana ang, ang AFAM ninyo at yan na talaga ang destiny ninyo sa Christian Filipina, yun nakafocus ako dyan kasi nandito pa ka ngayon ba sa Christian Filipina mo natagpuan siya. So ngayon si Afam gusto niya, puntahin ka dun sa ibang bansa, sa lugar niya. At kukuha ka daw ng ah, uh, kukuha ka ng tourist visa. Uh, ikaw na, daw, oh, ano may sabi niya? Siya daw ang bahala sa plane ticket at ikaw na daw sa sa visa. So parang si Afam parang medyo may pagkakuri <laughs> may pagkakuripot siya. So hindi siya yung AFAM na talagang akong bahala. Mga akong bahala sa lahat. Gusto pa rin niya na may share ka. So, si AFAM naman, ang sabi mo, gusto mo na siya ang unang pupunta sa Pinas. At medyo mahirapan ka sa tourist. Mahirap talaga yung tourist visa, best Mahirap yan. Mahirap talaga yan. Maraming kasing requirements yan. At uh, ma maharaming requirements yung tourist visa. Bibisita ka lang kasi yan at uh, kung sakaling bibisita ka doon at uh, sa lugar niya at doon na siya gagawa ng uh, ibang paraan para makapag ka depende niyan pero ngayon sabi mo eh wala ka namang wala kang budget doon sa pangkuha doon kasi nga nawala yung dad mo manaki ang gastos ninyo nasabi mo na ba sa kanya best maging prangka maging prangka ka sa kanya na i want you to first visit me in my country Ganun yun. Mas okay kasi yung yung afam ninyo ang unang bumisita sa Pilipinas. Hindi lang ikaw mamit, kundi ang family mo. Sabihin mo sa kanya best na I want you to first visit me here. You're, you can able to see my family, meet my family. And uh, to see what's the beauty of our country. May ganun factor yun. Sabihin mo yung ganun best na mas gusto mong uh, ikaw siya muna ang unang pupunta sa Pinas. At willing willing kang mag-wait. At uh, sabi mo Uh, paano sabihin na hindi ka naman nag-ask ng money? Eh, hindi ka naman nag-ask ba? Naging prangka ka lang. Sabihin mo lang, I don't have money to pay for anything. Visa, something like that. We just spend a lot of money for my father. Yung maging totoo ka, sabihin mo na yung pera mo na obos dahil so nagastos mo dun sa sa daddy mo. Maging totoo ka, kung wala wala at hindi mo kailangan maglabas naman ng pera. Mostly sa mga afam sila naman yung lahat gagawa. Ganon yon eh. Kasi yung mister ko nung time nag-meet kami, eh mostly yung uh, plane ticket, ano ba dyan, uh, anong kailangan mo. Kahit hindi naman mayaman ang mister ko. Hindi niya ako pinapahirapan. At yun ang dapat hanapin nyo best. Yung hindi kayo pinapahirapan. Ito si apam, parang mukhang may pagkakuripot siya. Or mukhang baka yung pera talaga niya is talagang uh, tamang-tama lang. Maging prangka ka, best. Ang daming afam sa Christian Filipina dating site. Hindi lang siya nag-iisa. Maging prangka ka at sabihin mo yung gusto mong sabihin. Kung hindi kayo magkasundo, isa lang ang ibig sabihin nun. Hindi yan ang destiny mo. Hindi ibig sabihin na porkit seryoso lahat ng nandyan sa de Christian Filipina dating site. Pag meron kayong isang nakausap, yan na yon. Hindi yun, best. Kasi posibleng seryoso yon siya, seryoso ka rin, ay hindi kayo meant to be hindi kayo para sa isa't isa. Kaya merong ways na hindi talaga kayo magkasundo dahil hindi kayo meant to be. Ganun lang yon He, You will meet somebody for you to learn something. At sana meron kayong natutunan dyan. So, sa'yo maging prangka kasi apa mo. I don't have money to spend to pay you anything. Because I lost, I lost most of my money or anything I have. Because we spend money for my dad. Ganun sabihin mo na wala ka ng pera. At uh, kung gagastos ka pa, ayaw, ayaw mo mangutang kasi mahirap mo magbayad. Ang hirap kayo magbayad ng utang, lalo pag yung sahod mo ay tama lang. So, sabihin mo na wala kang pera, bes. Wala kang budget. At gusto mong siya muna ang pupunta. At handa kang magantay. Maging ganun ka lang. Kung hindi talaga kayo magkasundo ni fam bes, eh, sabihin mo lang, I think he deserves somebody else. I, man, I want, a man who will loves me and no one else. A man who will respect me and who will understand my situation. Who will accept me for being who I am. Ganun yon a man who was willing to be to grow old with me. Ganon. So, maging prangka ka lang, best yung sa afa mo, mukhang okay naman siya. Parang, parang mukhang okay siya, pero there's something missing. Pag merong kulang. Yung, uh, si afa mo kasi parang hindi pa siguro siya ganun ka financially secured. So, pero hindi naman ibig sabihin na, mostly naman sa mga fam mo, kahit hindi ganun kalaki ang sahod nila, ayaw nilang pahirapan ka. So, they will find ways na kahit pa paano hindi ka ma-stress. Pero si afa mo, sabi niya, uh, Uh, ikaw ikaw na sa visa, ako lang sa aeroplano. May ganong factor, te hati hati factor. So, at ikaw pa ang unang mapunta sa Pinas. Hello, willing ako magantay at uh, ko ang hanap ko isang afam na puntahan ako. At sabihin mo sa kanya yon ang gusto mo best. At kung hindi niya magawa yon, isa lang hindi sabihin yung afam na yan ay hindi para sa iyo. Mag, uh, maghinto, uminto lang kay sa paghahanap ng afam niyo best. Pag yung afam niyo na kausap niyo is Talagang thank you Lord ang masabi ninyo. Eh, itong si Afa mo, hindi pa thank you Lord masabi mo dyan eh. Ang dami kong pang question mark. So, sabihin mo sa Afa mo best na, I don't have money to pay anything. I just lose all of my money. Because my dad just passed away. So, sabihin mo best na wala kang pera. Uh, to process all the visa thing. And I want a man who will visit me here first. Sabihin mo yung ganon. Na ang hanap mo isang lalaking, siya ang unang bibisita sa'yo para mamit hindi lang ikaw kundi ang pamilya mo at uh, hindi ka naman ang hingi naging prangka ka lang na wala kang pera uh, hindi ibig sabihin na nang hingi ka dyan naging prangka ka lang at uh, ang afam na mahal ka at seryoso sa'yo sila na ang gagawa ng paraan at hindi mo na kailangang magpaliwanag ng marami uh, you don't have to explain too much to somebody who don't care for you kasi kahit gaano kadami yung paliwanag mo teh hindi yan nakikinig maubusan ka lang ng laway. Walang silbi sa walang silbi sa kanila yung paliwanag mo. Sa taong mahal ka, hindi mo kailangan ng paliwanag. He will automatically understand you. At sila na yung gagawa ng paraan para ma-resolve yung problema. At uh, mostly naman sa mga afam, sila talaga yung visit sa inyo. Dahil excited lang silang mamit, hindi lang ikaw ni pamilya mo. At higit sa lahat, gusto nilang ma-experience kung gaano kaganda ang Pilipinas. Ganun lang yon Sikat yung Pilipinas. Hindi lang sa mga kung anong meron tayong magandang places, ganon, magandang weather, kundi sa mga ugali ng mga taong nandyan. Mga ugali nating Pinoy. So, excited yan sila. At uh, si Afa mo, pag ganon, tuloy-tuloy pa rin siyang ikaw papuntahin. Mukhang hindi siya ganon ka-excited na mamit ang parents mo. Hindi siya ganon ka-excited na makita ang Pilipinas. Uh, ganon, sa mga Afam, they don't care. They don't care na mag-save sila ng money. They don't care na magantay sila. Basta gusto nila sila ang unang-maunang -unang bibisita sa inyo atay uh, yun ang piliin mo best. Maging prangka ka lang. Magmula ngayon maging prangka ka. Kung hindi kayo magkasundo ng si Afam na yan, na namate mo sa Christian Filipina, hindi yan ang para sa iyo best. Ganun lang kasimple yun. Ang daming Afam dyan sa Christian Filipina. Sobrang daming Afam dyan. mag, mag ano ka lang, mag-entertain ka lang ng iba. Maging prangka ka muna, muna dito sa Afam mo. Kung hindi talaga kayo magkasundo, it's obvious naman, ngayon pa lang hindi kayo magkasundo. It's obvious na pag magkasama na kayo in life, mas lalong hindi kayo magkasundo. So, mas okay yung ngayon pa lang, medyo naging totoo ka na. Para kung meron kayong misunderstanding dyan, kayong dalawa, resolusyonan nyo yan. Pag-usapan nyo yan at ayusin nyo. Para tuloy-tuloy ang relasyon ninyo. Ganun lang ka-simple yun, Bes. Sa, sa long-distance relationship, sa LDR, uh, kailangan ng tiwala sa isa't isa. Kailangan nyo umunawa sa sitwasyon. Kung mahal nyo ang isang tao, kaya nyo, kaya mostly sa mga afam, Pag mahal na mahal kayo niyan, best. No matter how difficult for them na mag-adjust sa ugali niyo or kaya magano gumawa ng solusyon sa problema, gagawin nila 'yon. Kumbaga, lagi silang may time and effort sa inyo pag uh, hindi sila busy at ganun ka rin, mag-video call kayo at mag-usap kayo. Kung meron kayong misunderstanding dyan, inaayos ni AFAM yan. Mostly sa mga AFAM, sila talagang unang nag-ayos niyan. At uh, yun yung mga afam. Na sila talaga talagang makikita mong seryoso sa iyo. Mapifeel niya yan best. Yung difference ng afam na seryoso sa inyo at yung afam na malamo sa inyo, ma feel nyo yan. Yung mas seryoso sa inyo talagang go-go-go pa rin yan. Pag meron kayong misunderstanding, inaayos nila yan. At kung meron kayong mga kunting problema, gumagawa talaga ng solusyon si afam. Sa iyo, yung problema mo is gusto mo siya ang mauna. Sa maseryosong seryosong afam, sila ang unang pupunta sa iyo. At sa mga seryoso AFAM, hindi yan magbanggit na ikaw magbahay ng tourist visa. Eh, itong si AFAM, mukhang hindi pa siya ganun ka-financially secured, yung sa nasabi ko. At mukhang medyo sigurista siya. Eh, baka, baka isa din yan sa sign na hindi siya ang destiny mo. Kasi hindi naman siya thank, hindi naman siya thank you Lord para sa iyo. So, try mo mag-entertain ng iba best. Pero bago ka mag ng iba, prangkahin mo muna tong si AFAM mo na ganun ang sitwasyon mo ngayon na ang gusto mo rin is yung unang pupunta sa iyo. Ganun lang yung kasimple. Kung niyaan, no. uh, sabihin niya an no. I want a, a, Filipina who come who visit me here first. Who will take tourist visa or, and who will pay her all things that she need. All I need is I have to pay her a plane ticket. That's all I want. Kung yan ang gusto ng Afam na plain ticket lang gusto niya, ikaw na bahala sa lahat, bahala ka dyan. Parang yung salitang, bahala ka dyan, buhay mo yan, matanda ka na. Parang, parang gano'n. Parang hindi mo ma-feel na masyadong care sa'yo. Eh, ganun, pag ganun, bes, eh, prangkahin mo na yan para maghanap ka na ng iba. I deserve somebody who, who, owns everything I want. Kung baga yung nasa kanya yung ugaling hanap mo. Kung baga, thank you Lord. Yun lang ang gusto kong marinig. Yung thank you, thank you Lord yon ang pag yun ang nasabi nyo kasi sa afam nyo ibig sabihin walang kulang he has everything you need at uh, doon lang kayo mag stop mag search sa mga afam nyo malabo basura nyo yan so maging prangka ka dyan best at uh, huwag kang mahinayang ang daming afam dyan sa Christian Filipina mag entertain ka ng iba pag hindi kayo magkasundo nito at uh, sa mga iba dyan na hindi pa nakatagpo ng tamang afam ituloy-tuloy nyo lang ang paghanap best Uh, yung mga afam na ano, nag-broken heart ninyo or nagpapagulo sa inyo, nagbigay sa inyo ng leksyon yan. Sana may natutunan kayo dyan. Huwag niyong gawing uh, dahilan para sumuko na kayo. Kasi kung afam talaga ang gusto niyo, pag sumuko kayo, eh, goodbye afam. Ganun lang ang sagot nun. Pag go -go, -go kayo, eh, makakatagpo talaga kayo. At magpray kayo best. Kasi in God's name, walang imposible. Tandaan niyo yan. So, magpray talaga kayo. Kasi, pag si Lord na ang gagalaw, there's nothing impossible. Maraming, maraming salamat sa pag-share mo ba. Sana naliwanagan kita dyan at sa mga may katulad na sitwasyon sa iyo. Kaya magbasa mo na ako saglit. Dear Danielle, nag-join ako sa dating site April 4. Puro failed kasi mga bastos na encounter ko. Wala pala sa dating site yung afam ko ngayon. Nasa FB ko pala, mamimit. May 10, nawa po magtuloy-tuloy ng maganda yung relasyon namin ngayon. Wow. Well, good luck sa you, best and we're happy for you. Sana nga tuloy-tuloy na siya. Maraming nang nagkatuloyan sa Facebook. baka, destiny, pag destiny mo kasi, iba-iba kasi ang paraan. God will make a way and so many different ways. Maraming para, paraan si Lord para ma-meet mo ang destiny mo. Pero at least, you do your thing. Kung ginawa mo rin yung part mo na maghanap. Kay Wilma Juanites. Good day, si Sally. Musta ka na? Para kay Sendre, tama si si salim May karma ang bawat gawain natin. Baka balang araw, ikaw naman ang lukuhin. Lukuhin. Pray ka kay God na i-guide ka. God bless us all. Yung mababawasan ba ang tiwala pag nagsabi ka ng totoo? Mas okay yung naging prangka ka kayo, best. Mahirap yung may tinatago kayo at malaman ng iba yan. Malaman ng afam sa iba. Mahirap yon, lalo na pag dalawa-dalawa eh, sila at lalo na pag seryoso yung isang afam sa inyo. At dalawa-dalawa pala sila, nako, hindi yan magdadalawang isip na basura ka, ganun yun. Bernadette Cananya, please advise me. Ka LDR, may ka -LDR ako, may ka ako. Gusto niya, panuorin ko siya habang nasa shower. Seryoso po ba ang gano'n? Naku, basura mo yan, bes. Hindi yan seryoso. Maghanap ka na iba. Good luck sa inyo lahat, mga best. Kay Sister Sunny Dumulok. Hello po, may afam po ako ngayon. Pero bakit gano'n? Bakit gano'n? Kasi pag online ako, lagi na lang tawag ng tawag. Uh, bakit, di ko bakit di ko alam? Kasi kung totoo ba talaga siya? Sana masagot ka tanungan ko. Salamat. Anong sa, ang tan, sa, tanong mo dito, best? Bakit Lagi na lang tawag ng tawag. Bakit di ko alam? Kasi kung totoo ba talaga siya? Eh bakit di ko alam kung kasi bakit yung naguguluhan ako ba na tawag na tawag, tawag na tawag saan? Sa video call ba? Ah, uh, mo tong tanungin, ba. Are you really serious with me? So, makikita mo sa mga afam kung seryoso sa inyo. Susuportahan ka eh? dyan Financially and emotionally Talaga, mostly Hindi naman ibig sabihin eh. Financially talaga Pero mostly, ganoon naman talaga ang afam eh You don't have to ask Sila na ang kusang mabigay nun Ang tanong mo, tawag ng tawag Ganon ba gano ba katagal kayong nagkakilala nito afam mo best? Tawag ng tawag saan? Sa video ko? At uh, Sagutin mo Sagutin mo yung video ko niya Kung may time ka At sabihin mo sa kanya Hanap mo isang seryosong afam Ang uh, seryosong lalaki lalaking mamahalin ka iba. At handang makasama habang buhay. Ganon yon At uh, sabihin mo sa kanya yung gusto mong sabihin. Ano ba gusto mong sabihin mo, best Ganon. Hindi ko naman hulaan yung utak mo. Kasi ikaw yung nakakaalam dyan. So, sabihin mo sa kanya, this is what I want. This is what I don't like. Sabihin mo dito sa afam mo. At masagot niya yan mismo. Ikaw mismo ang makareceive ng sagot ng afam mo yan. So, ikaw mismo ang makapag-decide na pag naging prangka ka sa kanya, sinasabi mo yung ayaw at gusto mo at nasagot niya yon so doon ka na makapag-decide kung seryoso ba yan o hindi or ituloy mo ba. Tandaan nyo, maseryoso ka fam, habang tumatagal kayo, lalong nag-level up yan. Ano ibig sabihin ng level up, te? Yung kumbaga, dating kinikilala ka lang. Ngayon, may future na pinapag-usapan, laging nag sa love sa'yo, laging may time and effort sa'yo, concern sa sa'yo, hindi lang sa'yo at sa pamilya mo. At higit sa lahat, uh, may problema ka, nandyan palagi yan. At higit sa lahat, pag may problema ka, lalo na financially, hindi mo kailangang hingiin yan, sa magbigay yan. Ganun lang yung kasimple best. So, good luck sa inyo lahat mga best. Take care and stay safe sa inyo. God bless.